kapag ikaw nawala sa akin, tatawa ako ng malakas. Ha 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 ha. Sobrang lahas. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Pero alam mo ba kung nasaan ako? Nasa mental. Nabaliw sa pagkawala mo. Hoy ikaw, balita ko bago ka lang dito sa TikTok ah. Hindi kailangan mo ng followers tsaka likes. Sige, comment ka lang dito tsaka like mo na din. Parang follow back na kita. Bye!